Hello mga ka-Starship! Welcome back to my channel. Today, mag-share po ako sa inyo kung paano gumawa ng napakasimple at affordable na gravy na napakasarap gawing dipping, lalo na sa ating chicken and lechon kawali. Let's start by toasting our 3 tablespoons of flour. Let's just toast it until it turns to golden brown. And after this, let's just set aside it. And then we will going to dissolve 1 piece of beef nor cube into 1 cup of hot water. So, dissolve lang po natin siyang mabuti. After na ma-dissolve natin, i-set aside natin. Then, let's start our gravy. So, we will going to put 1 tablespoon of butter. Then, we can now put our onion. Then we can add now our toasted flour. I-mix lang po natin siyang mabuti para hindi siya mag-buo-buo. And by the way guys, if bago lang po kayo sa aking channel, ako po si Mikay TV Vlogs at mahilig po akong magluto. Kahit hindi ako ganun ka-expert, so please, if you like po my video, please support my channel by clicking like, subscribe, at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated sa mga future uploads ko. And comment down below para sa next video ko, isa-shoutout ko po ang inyong names. And please check it out, the channel of our fairy godmother na si Madam, at ang gagandahan at nagseseksihang ninang ng mga YouTubers. Ayan guys, i-add na po natin ang ating beef stock. I-mix lang natin siyang mabuti para hindi siya magbuo-buo. Itong gravy po natin ay swak na swak i-partner sa ating mga fried fish, fried chicken, lechon kawali. Di ba mas lalo tayong gaganahang kumain. Kahit po sa ating kanin, pwede natin siyang gawing toppings. Then, we can add now our half cup of milk. So, ang consistency po ng ating gravy is depende sa inyo kung gaano ba siya kalapong. So, kung gusto nyo siyang medyo malabnaw, better add water. Kasi pag beef stock, aalat siya. At kung milk naman, masyado namang magiging white yung ating gravy sauce. And by the way, shout out nga po pala sa ating mga YouTube friends. Then we can just add the black pepper and our gravy is ready to serve. And after this, gumamit na po tayo ng strainer para masala yung ating mga onions. Wala po akong maliit na strainer. Pasensya na po. Then, our gravy is done. So, ito na po siya, ang ating finished product. Very affordable at hindi po natin kailangan ng mga mamahaling ingredients na hindi naman po syempre nada-sacrifice yung quality ng ating gravy. So, maraming salamat po. See you next time!